Ang isang kongresista ang pagbuwag sa Metro Manila Development Authority o MMDA. Sa panayam sa teleradyo, ipinaliwanag ng nagsusulong na si Manila 3rd District Representative Joel Chua na sa ilalim ng batas, walang police powers ang MMDA at limitado lang sa konsultasyon at koordinasyon sa mga LGU ang kanilang mandato. Marami anyang nagrereklamo dahil hindi nakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan ang MMDA kapag nagsagawa ng mga operasyon lalo na sa mga maliliit na kalsada. Dagdag ni Chua, malaki ang matitipid ng gobyerno kung bubuwagin ang MMDA lalo't isinusulong din ni Pangulong Marcos Jr. ang right-sizing sa mga tanggapan ng pamahalaan. Ito po mga ginagawa pong pagpasok po ng MMDA sa mga secondary road, tertiary road po ng siyudad ng Maynila ay wala pong coordination sa LGU. Ang trabaho po nila ay mag-coordinate lamang . Halimbawa, makikita po natin, may mga area po makikita po natin 60 km per hour. Po, yes, MMDA. Opo. Ang tanong ko po, ito po ba nakalagay po 'yan sa ordinansa na ipinasa ng lungsod? Wala naman po silang police power . So bakit po sila maglalagay dyan ng mga speed limit? Dapat po yan, may mga nakalagay po yan. Kung meron pong kayong gustong requirement na speed limit dyan o may mga no parking po kayo sa mga kalsada, dapat yan hihingi po kayo ng ordinansa sa mga LGU. Lilaw-nilaw po ng kaso po sa Supreme Court. Sabi po ng Supreme Court sa kasong MMDA versus Garin, MMDA versus Bel Air, na ang MMDA daw po ay walang police power. So paano po sila nag-set ng speed limit dyan? Una nang sinabi ni Acting MMDA Chairman Romando Artes na hindi maaaring basta buwagin ang tanggapan hanggat hindi inaamyandahan ang batas.